Alright. Huwag kang checkpoint. Chill rides lang. Ha? What's up? Daw tayo doon. Ha? Na daw tayo doon oh. Saan? Ayun sila oh. Ba't pahinto-hinto na naman? Ganito na naman nung nakaraan na. Oh, baba, ang dami nilang ano. Tara. Punta tayo doon sa may entrance. Naiiwan na tayo. Hindi yan. Traffic pa naman. Hindi yan. Alright. Naiiwan na
Ilang kill rides sa'yo, no? Alright. Alright. Ito ko ano? Mga banat. Paganoin mo sila. Ha? Paganoin mo na. Tapos, huli na naman natin. Ay muna. Tipid ng memory. Ha? Ay, at naghintay na naman sila. Naghintay na naman. What happened? Hala? Nakatalong ka lang to. Ganyan, tika to.
Ay, orang teli. Orang teli dia. Nih. Boy. Halo ko na. Muna tayo dito mga tropa. Ha? Kaya nga. What? Masyadong matakaw pag 4K na ano. Pablingan nga yun. Ay, giant eh. Oh, let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ano po sa'yo trabaho? Yan. Hinahanap ko yung kaparehas ng sinayas ko. Wala tong kaparehas. Mabasa ka na. Hindi may ligas yung palangit na niya matutuyo naman. Pati nga to. Pipis mo nga eh. Ha? Pipis mo. Hindi na kailangan. No need yan, no need. Alamay. May ahas ang pwesto ni Kuya Manny oh. Pwede dito yung permit. Safe na safe. Ang masih dati sa terokot. Kita dati pa. Dati yan ano sa. Oh, saan na yung mga plano-plano? Wag puro plano, ituloy nyo rin. Wag puro plano, ituloy nyo rin. Oh, yung mga plano dyan. Puro plano, ituloy. Karera na dis. Tatupad na kami, ano naman yun? Tatupad na kami yun.
Libre Island. Kailangan din natin yung jacket. Linaw ng tubig oh. Nahanap mo mga manok? Pag nagbakbang ka na? Daming tao. Nakakagwan ako. Kumpigal ng jacket. Sure ka lang. Right. Kami tusunduan. Libre Island mga katropa. Nasaan na yung mga plano? Pau. Nasaan na yung mga puro plano? Wag puro plano. Pau. May namin na nakahanan. Ano yung ano boy? Ayun doon. Alright. Hindi, tignan mo. Kakalasapin ko lang. My goodness, mainit na sa paa. Hindi makasalaran mo naman ang mata. Walang kasala-salang tatlo eh. Ngek. Ano ko sinabi mo, babalik mo pa. Oh, Ma! Ma, yung tent natin may iwan. saan yun? Lalo sa kanina umaga. Puro ganito kapatid. Hindi naman na pero parang oo. Puro ganito yun tsaka may rock formation ngayon. Ampere. Ay! Yung parang palikbig. Nag-iisa lang yun naman yun. Malapit sa kampo. Sa kalsada.